Dito nga sa Castañeda Street, Poblacion East, matatagpuan ang Alcala Livelihood Center and Veggie Noodle Production. Tara, silipin natin. Ang Alcala Livelihood Center and Veggie Noodle Production ay mayroon ng 32 members na nagtutulong-tulong sa paggawa ng noodles lalo na kung maramihan ang orders. Nag-umpisa po kaming gumawa ng veggie noodles noong 2009. Assisted by LGU of Alcala. And under Mayor Manuel Collado. And also DTI, the Department of Trade and Industry. Grabe yung experience. Talagang challenging yung paggawa ng veggie noodles. Then, ang kagandahan po sa amin, napasali kami dito sa paggawa ng veggie noodles ay natutulangan po namin ang aming asawa sa paghahanap buhay. Maliban po sa kalabasa flavor, gumagawa din po kami ng saluyot, malunggay, kamuti, ampalaya, kangkong noodles. At gumagawa din po kami ng veggie snacks made of kalabasa at malunggay, saluyot. Yung mga gulay po like malunggay, saluyot, ampalaya, kamote, sa sarili namin pong tanim sa mga farmers dito sa Alcala. Nakarating na po sa different towns, neighboring towns, dito sa Region 1, even Manila. Tapos nag-hand carry din po yung mga visitors natin, dinadala po nila sa abroad. Ang pakiramdam po namin na nakikilala na yung one town on product ng Alcala, ay very proud po kami na mga kababaihan na nag-work po dito. Tsaka malaki pong pasasalamat namin sa aming buting mayor at sinusuportahan po kami palagi. Maliban sa kalabasa, gumagamit din sila dito ng dahon ng malunggay, ampalaya at saluyot. Ang kakaiba sa produksyon nila dito ay ang paggamit nila ng pugon sa pagluluto ng kanilang mga noodles, nagbibigay ng bahagyang smoky flavor nito. Pagkatapos nating ikat kanina, iboboil naman natin ngayon bago natin iprito. Pagkatapos ma-blanch, ready na para iprito.
Hindi lang mga kapwa Alcalenians ang natutulungan ng kooperatibang ito sapagkat sila rin nangangasiwa ng mga seminar at pagsasanay sa mga kababaihan na mula sa karatig bayan at lalawigan na nais magkaroon ng pangkabuhayan. Nakakarating na po siya sa iba't ibang parte po dito po sa Pangasinan. And nakakatulong po siya sa aming bayan dahil madami pong tumatangkilik po sa aming produkto. Dahil ito po ay healthy po sa kalusugan dahil ito po ay gawa sa gulay, mga masusustansyang gulay. Kung may mga gustong bumisita po dito sa aming bayan, pwede po nilang gawing pasalubong ang aming veggie noodles. Nagkakahalaga ng 60 pesos per 250 grams pack ang mga veggie noodles kung ito ay retail at 55 pesos per 250 grams pack kapag wholesale. Ang kanilang veggie noodle snacks naman ay nagkakahalaga ng 35 pesos per pack. Saludo po ako sa mga gumagawa ng mga ng veggie product dahil po nakakayanan nila yung challenge. Kasi na-experience ko sa may pagluluto, grabe yung usok and sobrang nakakaiyak siya. Pero pag nakita mo na nga yung product, matutuwa ka kasi makikita mo yung finished product na pinaghirapan ng ating mga manggagawa.